Kami ng hardware eh. Bibili kami ng materialis. Ayan. Kaya lang iniiwanan ako guys oh. Iniiwanan ako. Maglalakad lang yata ako eh. Pasaway itong ano ko eh. Ayan guys. Anong pinagagawa nito? Hoy! Antayin mo ako. Iniiwanan mo ako eh. Pasaway ka. Dito. Ba't wala kang helmet? Lo. Ibig sabihin ako lang mabait. Ako yung nag-helmet. Yung nag-helmet. Driver ko eh. Pero ayun mo siya, hindi nag-helmet. Tapos tingnan mo guys, ako yung nag-helmet. Tapos siya walang helmet guys. Dito lang tayo, tali pa pala. Dito lang tayo. Ah, ito pala yung palengke. Ito yung palengke nila dito guys. Palengke nila dito. Dami rin paninda dito guys. Ayan, maliit nilang palengke. Ito guys, palengke nila. Ano lugar mo ito? Lugar? Ano? Anabo ba to? Oh, mayroon silang talipapa. Mayroon silang mga gulay dito. Yung mga gulay yan nila. Ito naman, mayroon din silang mga chinelas. Ayan. Dami din palang mabili dito. Malayo pa bang hardware? Ayan, ang haba ng palengke pala nila. Hanggang dulo. Haba ng palengke nila. Ito mo bumili. Pagkakita siya, may mga garni, extra. Dito na po kami sa hardware. Baba na ako. Dito na kami sa hardware guys. Dumating na kami. Ha? May palengke din dito.